So yan guys, darating yung ano natin, donation. Yan, malapit na. Oh, malapit yung donation natin. Jay, i-receive mo yung donation ha. Dito boss. Yung donation natin nandyan. Kuhan ko? Oo. Donation galing pa to ng ano, ng Cavite. Jay, ikaw bahala sa donation ha. Halika na, kukunin na natin. Ayan. Wait lang, sandali. Okay na? Ayan. Oh, may bike pa. Ayan, dahil pala ito oh. Lagyan mo muna sa gilid. Dito lang sa gilid oh. Ay, dito, doon lang pala oh. Hindi doon, lagay mo doon. Sige. Dito lang, Jay. Diyan lang sa gilid mo kasi atras yung mamaya. Andyan na yung donation natin. Pang donation na ito? Oo. Yan. Galing Cavite yan kay Ma'am Hinisi. Yan. Yun lang ba, sir? Oo. Ayun pa pala. So ayan na. Magkano bayaran siya? Para magkano? Para magkano yan? Damit sir. Kay Congressman na to? Sa Nilagon. Gusto nyo ano, unit team? Sunny Lagon? Ano gusto nyo to? Sunny Lagon? Mayari ng Ruligon? Hmm. Ganon. Thank you. Ito pa. Oh. Salamat ha. Ito pa, mas pa. Okay. Sige, salamat. Thank Mas you. 568? Ay, 63 yan. Sige. Salamat. Wait lang. So ito yung mga donation natin ngayon. Ang dami pala no. Atras mo na, atras. Yan na. Salamat po sa. Thank you. Oh, sige. So yan, pabalik na si Manong. Deliver lang ng ano donation. Dami. Yan, pakita mo. Dami. Mga gagamit talaga nila to. Oh, yan oh. Mga short. Ano mo, pakita mo. I-open nyo. Ayan. Jersey. May jersey pa. Ang ganda ng mga jersey oh. Alay. babae, pwede to. Ilagay mo na sa gilid para makita nila. Yan. Huwag mo yan. Yung mga jersey. Yun. Mga jersey yan. Isa-isa nun para makita ng mga ni Ma'am Hinisi na ano natin. Na binuksan natin yung donation niya. Tanggap natin. Okay, mapababae. Mga gamit pa nila to sa mga Ang dami kulungan pala, ni oh. Boss Yar. Boss Yar Uy. lang, malakas. Yan. DR lang, saka lang. Yung mga pantalon. Ipakibukas nga yung ano para makita natin kung ano mga laman. Mga pantalon. Pantalon. So yung mga damit. Ang babae. Kung babae ba yan lahat? O sige. Lahat, ang babae. Yan lang. Ito pre, pambata pre oh. Ayan, pambata. Pambata. So, Yan, pambata. mga pambata din. Dami pala eh. Meron din dito mga pambabae. Yan. Oh, damit. Yung ano pa yan? Ito, buksan nyo isa para makita ng mga viewers natin yung mga donation. Yan. Talagang makakatulong to sa ibigay mo, Boss G. Yan. Ito marami to, marami. Marami pala to. Ayan o, gaganda ng mga damit to. Mga kayo to, hindi Okay. talagang patapon. Mga bago pa lahat. Ito, pakibukas na ito Bagba. para makita natin. Ano to? Baka tinapa yan. Nagugutom kayo. Ito, birenda. Hindi, mga damit pang babae din. Oh, sige, yung damit. Yan o. Hmm. Mga pang babae. Yan, sige, pakibukas nga yan para makita natin. Pang babae. Ang dami ah. Go. Ang bait naman ni Mami Nisi. Marami na mabibigyan ito. Ayan, lahat. Hmm. So Ma'am Hinisi, yan po lahat yung natanggap namin na donation galing
Galing sa'yo. Maraming salamat po ma'am ha. At marami itong mabigyan itong mga damit. Tsaka, yan. Yan po. Ang dami oh. May gulong pa ng bike. Magpasalamat naman kayo kay Ma'am Nisi. Thank you. Malay baka may magustuhan kayo dyan no. Dapat ma'am. Hop. Hindi pa, magpasalamat muna. Ang kukuha dyan, magpasalamat kay Ma'am Nisi. Oh, sige. Oh, pili na. Oh. Magpasalamat kayo. Dapat ma'am. Jersey oh. Ay, balik na kay. Magpasketball tayo. Yan. Thank you ma'am. Okay. So Ma'am Nisi, siya nga pala, yung isang jersey, bigyan natin dito kay ano. Siya kasi tumutulong sa akin magbablog. Yan. Mga-vlog kami mamaya. Yan. So mamaya, i-upload ko yung mga video kung sinong nabigyan. Ayan. Oh, ayan, may bisita tayo, dumaan lang. Oh. Ano? Pili ka ng damit, pantalon. Oo, marami yan. Yan. Pili ka dyan. Marami dyan. Damit. Sa may pang lalaki. Saan yung pangalaki? Assist mo pang lalaki. Siyempre oh. Ha? Nang pantalon gusto mo? Tipo na lang yan dyan. Yan. Yan. Dami shirt dyan. Ito na. Ano nila? Oh, sige. Kuha ka ng isa. Ito lang. Ano, sige. Short pan. Short. Ito siya. Ito. Sige, pili ka. Habang tingnan mo, baka meron kasi sa'yo dyan. Big. Pang babae yan. Pantalon, ayaw mo ng pantalon? Damit. Sa pantalon. Ano no, pantalon? Ayan ba yan? Ito na. Wala na isa? Wala na iba? Ito. Ayun. Ayan, patrabaho lang oh. Oh. Ito. Sige, damit. Yan. Thank you. Pasalamat ka kay Ma'am Nisi. Salamat po ma'am. Ma'am Nisi. May dart ko. Oh, sige yan. Suot mo na agad. Ayos siya no. Sige. Eh boss, thank you ah. Oh, sige. Napadaan lang dito si boss, may damit na agad oh. Boss, thank you. Oh, sige. Ayan. Sige. Pili. Yung ano nyo lang nga, yung kaya nyo lang suotin. Huwag kayo magagawan, pambihira kayo. Ang dami niyan eh. Wala na pili yata eh. Kaya pantalon no. Yan oh, may napulo na si Sir oh. May napili na si Sir. Short pa no. Oh. Ayun yung pantalon no. Buksan nyo ng maayos para makapili kayo ng maayos. Ayan. Hawakan yung mga napili nyo ha, tapos pabidyoan tayo. Hawakan yung napili nyo, tapos picture. Yan, pagisinin. Ano? Nakapilo. Nakapila. Sa init yan kasi magano siya. Unahan ako ah. Mamaya na lang po pamain. Sinibo. Pinbreaker. Yan. Pili na, pili. Sige na. Ayusin nyo magpili para ano, pagka Dumi yan oh. mag-edit na ito, tagal-tagal matapos to. Puro. Walang mga napili eh, pasok na yan. Sige na. Ito yung top oh. Ganong gulong yan? Gulong to na. Pa-fix yan pre. Kaya na yan. Dito, sa'yo na daw. Wala nang to, G. May 1,000. 1,000. Bayad. Ano, walang napili? May bike ka ba? Wala ka naman bike. Ito. Ano, walang, ayun, papulo. Sino mo ng kalan? Sa pangalan niya?
Maminisi. Ma'am Nisi. Ako na ayaw niya. Hatpapang. Kaya nyo na kuha mo. Saan nakuha mo? Dalawa. Dalawa. Ito sa'yo. Gulong. Gulong. Ito sa'yo. Yan. Kay sa'yo. Salamat po. Salamat, ma'am.